Hello mga kamamo kapapo, welcome to my channel guys. Gagawa tayo ngayon ng sugar buchi, sugar balls kung tawagin sa American. I know. Sa English pala, hindi American. Okay? Ito yung ating ingrediente. Water, 1 cup of evaporated milk, 2 tablespoons sugar, 7.5 grams of baking powder, 2 eggs, okay? 2 cups of flour, all-purpose flour, guys, okay? Egg natin, guys, lalagay na natin sa ating flour. Lalagay na natin yung ating sugar, ang ating baking powder, 7.5 grams lang guys. Ang ating milk, evaporated milk. Tapos water. Kung sa tansya nyo guys, kung yung ay sapat na yung evaporated milk na pambasa natin ng flour, pangmasa, okay lang, hindi nyo na lagyan ng water. Pero sa akin kasi parang kulang, kaya lalagyan ko ulit ng water. Ganito lang yan guys, halo-haloin lang natin. Hindi na ako gumamit ng electric mixer. Kaya na to kasi kakaunti lang ako nito. Guys, kung gusto nyo lagyan ng palaman ng butsi natin, ng keso or kung ano man gusto nyo, yan, lalagyan na lang natin. Ako, hinanda ko na siya ng pa-cubes para dire-diretso na guys ang palaman natin. Okay? Ayan, keso. Now guys, kung alam nyong tama na yung texture niya, pino na yung texture niya, yan, tigilan na natin ng paghalo. Tatakpan na natin siya nito, ang ating cling wrap. Tapos, i-cling wrap lang natin siya, mga kamamo kapapo. Hayaan natin siya dito ng mga 20 to 30 minutes. Okay guys? Hindi naman kayo masyado nagmamadali. Para maganda talaga yung alsa niya. Pero, kung talagang nagmamadali kayo, 10 to 15, okay lang. Or 15 to 20, okay lang yan. Pero para sa akin kasi guys, kalahating oras ko talaga pinapa-alsa bago ko siya i-fry. Para maganda yung ating kalalabasan ng ating sugar buchi. Mga kamamo kapapo, pwede na natin ito i-prito. Magpapainit na tayo ngayon ng mantika. Ayan na mga kamamo kapapo, mainit na yung ating mantika. Umpisahan na natin. Ito mga kamamo kapapo, ayan yung may may keso. Ngayon ilulublog na natin sa mantika. I-prito na natin. Ayan na siya. Ayan na yung ating sugar buchi guys. Yung mga white na yan, yun yung cheese na nilagay natin. Okay guys? Ito na yung ating buchi guys, yung sugar buchi natin. Para maging sugar buchi, lagay natin dito sa malinis na container ang ating mga buchi. Yes. And then, lagyan natin ng sugar. Tapos, ating takpan. Ito na yung ating sugar buchi. Ating husgahan. Tikman na natin guys. Napaka niya, oh. Napaka smooth. Maliban sa cheese guys, pwede nyo rin lagyan ng banana. Masarap din yun. Or avocado, or kahit anong gusto nyo. Sarap. Masarap ipang negosyo to guys. Ang negosyo natin or pang merienda natin sa bahay. Sarap partneran ng kaping mainit. Okay guys, mga kamamo kapapo, ayan na yung ating sugar buchi. Sa Tagalog, bitso-bitsong may asukal. Sa Bisaya, hindi ko alam, nakalimutan ko. In Ilocano, dati asukar nga
Buchi. Pinapahirapan ng sarili eh. Guys, ito na po, mga kamamo kapapo. Pwede natin ay pang negosyo, pwedeng pang merienda natin sa bahay, kung meron tayong mga bisita. Okay guys, please subscribe. Ako po si Joyce Carpio, ang aking small channel sa YouTube. Joyce Carpio po lamang ang aking content. Ito, laging nagluluto. Luto ng luto. Kahit ano guys, kahit mga dinuguan, paklay, kakanin, lahat ng klaseng kakanin, nandun. Tapos meron pa akong negosyo tips dyan guys, dito sa aking small channel. Kung gusto nyo ay mag-umpisa ng maliit na negosyo, please subscribe lang guys and like sa aking mga new video guys. Thank you for watching. I love you all. God bless sa ating lahat. I love you.